dito sa San Isidro, Pamplona, Camarines Sur. JFS na yan! The best kayo! What's up mga ka-JFS? Again, another day, another surprise. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At muli na naman tayong maghahatid ng saya at sorpresa sa isang parte dito sa Bicol. At ngayong hapon, sisimulan naman natin sa lugar ng San Isidro, Pamplona, Camarines Sur upang sorpresahan ng hindi lamang isa, hindi dalawa, hindi tatlo, kundi apat na espesyal sa ating nagpasorpresa ngayong araw ang bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanila ngayong hapon. Siyempre, dito sa likuran ko at hawak ko rin, meron tayong money umbrella na naglalaman ng 1,000 pesos. Ang ating napaka-sweet na Ferrero Rocher chocolate. Ang ating wrappable steak. At syempre meron tayong napakahabang message, dalawang mensahe sa ating mga maswerteng celebrants for today. Ang ating napaka-cute na stuffed toy. At syempre ang ating bubble balloon na may happy 80th birthday papa. At meron din tayong 1 dozen of balloons na ibibigay din sa ating maswerteng celebrant mamaya. At syempre, haranahin din sila ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. So what are you waiting for? Tara na't samahan nyo na kaming kilalanin ng ating apat na maswerteng mga JFS, ka-JFS na susurpisahin natin ngayong hapon. So for our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate, always giving good vibes, happiness, and extraordinary excitement. Tara na't kilalanin na natin ang mga maswerteng apat na tao na espesyal sa ating nagpasorpresa ngayong hapon. Mwah! San Isidro, Pamplona, Camarines Sur. So naka-face shield tayo and face mask for safety protocol dahil yung mga sasorpisahin natin ay